At yan nga naman hello, text ko lang pala ang aking biniling private sa Daliso. Nung kami ay nag-grocery working mono. Marami kang mabibili dito mga gamit mo rin. May bata ka. Yun na nga ating siyang i-unbox. Tignan natin kung maganda siya. Para pag nagsasalapit tayo sa labas, hindi tayo mahirapan. Yan, dito natin ilalagay ang ating cellphone. Adjustable naman siya. Close open. Close na natin. At ito naman yung stick. Mahaba siya. Yun. Habo. Balik natin ito yung remote stand. Adjustable siya. Diba ganda? Thanks for watching. Try na natin ito.